Nan, Babo Kabalen, kamusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Guys, hindi na nga natin maiiwasan, Paskong Pasko na. Yes, Grabe. as you could see naman sa likod natin, one of the trademark ng San Fernando, Pampanga. Yeah, so we would like to thank NLEX for partnering with us sa video na to. We had a very historical and ang ganda ng tour natin for today, no? Yes. Natutunan natin in terms of parol making, history, significance. At the same time, nakilala natin yung mga famous parol makers, Yes, no? lalong-lalo na natin aabangan sa December kung paano sila mag-show. Yan. Actually, nag-enjoy ako. Siguro umpisahan natin dun sa shop ni Sir Mark Flores. Yeah, so tara, let's go. Ako po si Mark Nino Flores, isang lantern maker. Nasa 16 years na akong gumagawa ng parol. Start ako nung 10 years old ako. Tapos every year, natutunan ko siya step by step hanggang makagawa ko ng isang buong parol. Tapos nung 17 years old ako, tinuruan na ako ni Papa na sabi niya sa akin, mawak ka na lang sa barangay sa Giant Lantern Festival. Tapos hanggang ngayon, sumasali na din ako. Yung first ever design, star talaga. Tapos alam naman natin, pag simbolo talaga ng Pasko, star. Kaya every year, di natin maalis yung star talaga. Kumbaga, nagre-revise lang tayo, ibang design, ganoon dinalagdagan yung star. Kasi nga po, yung mga tao, akala nila pag sinabing parol, star lang po. Usually, ganoon lang yung alam nila. Sabi po sa amin, mag-isip kami ng ibang design na bagong nakita ng mga tao, pwede pa lang gawin parol ng ganito. Tulad nga ng mga comic characters, si Spider-Man, gano'n, si Iron Man. Kasi iba pa, kahit anong gusto nilang design, kaya namin gawin na yun. Na gano'n na din po kaming material na mas matibay ng konti sa plastic at sa kapis. Yung nga po yung fabric po. Ay, malaking tulong po yung paggawa ng parol sa amin kasi parang ito na po yung buhay namin. Parang dito po kami umangat kasi nagsimula din po kami sa wala, lalo na po si Papa nagsimula din po talaga sa wala. Tapos kailangan din po ng sipag at tiyaga kahit ano nang kung bagay talaga. Pag gusto mo po umangat, sipag at tiyaga po talaga. Pag nakakita mo tapos mga design mo, sobrang saya na nararamdaman. So lahat po ng design namin pantay-pantay lang sa akin na lahat favorite ko po. Noong 2018, second runner-up ako yung Barangay San Juan. Tapos last year yung ano lang siya, yung exhibition, yung Textures Choice Award, nakuha ko siya last year. Alright, so ayun nga guys, nandito tayo sa Del Pilar, City of San Fernando, Pampanga. Nandito tayo ngayon sa shop ni Sir Roland, one of the oldest din na lantern maker dito po sa San Fernando, Pampanga. So we're gonna, meet him and yeah, let's know more about these San Fernando lanterns. Actually ako si Mr. Roland mga Barangay Del Pilar, Giant Lantern Maker, at saka mga decorative lantern makers din ginagawa namin since 1986. May tinatawag ako pinaka bestseller ko yung tinabolang sabi ko, gagawang pagka-design pero nag-click. Kaya hindi ko naalis yung parang flower lang. Speaking of giant lanterns, mas intricate yung mga design nun, more defined, saka yung mga carved lines, saka magaganda. Kaya lang, ang difference, limited yung play of light. Pero maganda yung pagka-design. Ang pagkakaiba naman ngayon, flat yung design, pero yung interplay of lights marami. Ganon, yung technology ngayon iba kesa doon. Noon, more of art tayo. Dito, more of technology. Kasi pag tinatanong nga ako, hanggang kailan gagagawa? Hanggang may Pasko. Kasi sinisimbolo ng parol dito, sinisimbolo niya talaga yung pag-asa ko. Pagkatapos yung, imaginein mo yung sine na walang background or Pasko na walang parol. Parang hindi siya pwedeng mawala yung isa sa kanila. Kaya yung parol, sabi ko, may Pasko, gagawa tayo ng parol. Lantern maker ka ba na nanginegosyo lang? Or lantern maker ka na nasa puso yung paggawa mo? Doon kami sa mas gusto ko yung devotion at saka passion. Kasi nga, it's a tradition. Hindi siya negosyo talaga nung una. All we have to do is to improve the system or technology.
Kaya yun ang payo ko, kailangan sa puso mo yung paggawa. Kasi mayroon siyang kwentong nanggaling sa likod. Halimbawa, tanungin kita, ba't sumikat yung parol na yan? Ano bang nasa likod ng parol ng Pampanga? Ang answer is, it's a different kind of lantern. Siya lang yung may parol na may mga definition. For example, yung 4 parts niya, kailangan nandun siya. Yung tambor, yung gitna, yung siko-siko, yung pinaka-main star, yung nakapaikot sa parol, sa star, yung palimbon or procession sa Kapampangan, tapos yung puntetan. Yun ang 4 basic part na, kaya nagiging iba ang parol ng San Fernando. Papaya ko lang, pag gumawa ka ng parol ng San Fernando, dapat nandun yung mga kaluluwa ng mga namatay na naggagawa kasi silang nagturo sa atin. Kailangan may devotion and passion at dedication. Yun lang. So, yun guys, nandito pa rin tayo sa San Fernando, Pampanga, and dito sa lugar na to particularly, nagsasama-sama pala yung mga bigatin na giant lantern makers natin. Kumbaga, this is one of their headquarters. So, nagsasama-sama sila sa mga projects, and marahil, no? Dito na rin nagkakaroon ng exchange of ideas, technologies, sana maipasa din ito sa mga susunod na generations. Pala si Byron Bondok, lantern maker ng Barangay Santa Lucia. Pero bata pa lang ako, mga 18, tinutulungan ko na yung father ko. Tapos tinuloy ko lang nung nawala na siya. Ako nang nagpatuloy sa paggawa ng parol. Yung ngayon kasi medyo unique na. Meron ng mga LED lights, gano'n. Iba na ngayon. Tsaka malalaki na yung mga design niya. Malaking tulong yung mga parol nito. Lalo na sa pangkabuhayan namin. Tsaka malaking naitutulong sa mga tao, lalo na sa mga nagtratrabaho. Yung una kasi yung tatay ko maker siya, tapos ako mga rotor maker lang. Nung ako na yung umawak, ako nang nag-lantern maker mga 20 years na. 2019 na nag-champion ako. Kasi yung mga parol dito, nakilala yung mga Home of the Giant Lantern. Yung mga taga Pampanga lang talaga yung gumagawa ng mga parol. Tsaka dito lang talaga yung maraming magagaling. Po si Teddy Aguilar, lantern maker ng Barangay Calulot. 8 years din kasi nung una sa Barangay Dolores ako, naka 4 years ako doon. Tapos ngayon sa Barangay Calulot, 4 years din. Doon sa Barangay Dolores, 4 na taon na akong naging champion straight. Dito naman sa Barangay Calulot, isang first runner-up nung 2019. Muna sa layout ng frame, tapos welding, tapos tatayo, sasidingan ng mga karton, lalagyan ng bombilya, wire, tapos yung huling beses, yung huling yung sa mga rotor. So, 3 months gagawin yung isang giant lantern. So ayun nga Mark, what a way to end yung historical tour natin dito sa San Fernando, Pampanga. Nakakita pa tayo ng ongoing construction ng isang giant lantern. Yes, alam naman natin ang giant lantern is famous dito sa San Fernando. At the same time, nakakita din natin mga bagong design ng mga parol na ginagawa dito rin sa San Fernando. So, we would like to encourage yung mga future generation to participate in this kind of festival, no? Get immersed, like bisitahin po natin yung mga binisita natin ng mga shops, get to know the lantern makers, and kumbaga get to have a feel nung tradition na matagal na dito sa San Fernando, Pampanga. So, syempre sa mga aspiring giant lantern makers or mga parol makers dyan, syempre mas maganda na pagpatuloy pa rin natin yung mga naumpisa na natin tradition, lalong-lalo na dito sa San Fernando. Also, yung mga turista po na
outside San Fernando, Pampanga, I would like to encourage them as well to come and visit Pampanga. Yes. So yun guys, if you like this video, please give it a thumbs up and share it with your friends. We hope to see you in the next video. So that's it. Thank you for watching We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.